Kung nandiyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Kita! Alam ko, ikaw yung umutot. Ay, naku mga kabisyo, ang oras natin. 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Siyempre, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At siyempre mga kabisyo, kung kayo po ay magagawi at mapapadaan po dito sa Vicente Soto Street sa may CCP Complex, makikita nyo na po ang sandamakmak na mga banderitas. Wow! Alam nyo ba kung bakit? Next week po. Tama po, narinig mo, boards. Next week ay Aliwan Fiesta! Tama po ang narinig po ninyo mga kabisyo. Aliwan Fiesta na po next week. That would be on June 27, 28 at 29. 3 araw po na selebrasyon yan. Dito po, siyempre sa Aliw, in front of Aliw Theater sa CCP Complex. Libre po ito, walang bayad, kaya kung wala ka pang lakad, iset mo na next week. O ano bang i-expect natin sa Aliwan Fiesta? Actually mga kabisyo, we've been doing this for 21 straight long years. 21 years! Wow! Grabe! Sobra na yan, Insa. Sa day 1 pa lang mga kabisyo, eto gusto kong marinig po ninyo ng maigi. Boards, gusto kong marinig mo. Para ma-set mo na ang iyong schedule next week. Day 1, this will be on June 27. Makinig na mabuti. Ano bang magkakaroon mga kabisyo? Eto po. Pagbubukas po ito ng tinaguriang Festival of Champions ang Aliwan Fiesta 2024. Simula po niyan, abangan po alas 5 ng hapon. Magkakaroon po tayo ng tinatawag na tugtog ng Aliwan Competition. Gaganapin po yan sa harap po ng Aliw Theater mula alas 5 ng hapon. Ito po yung tugtog ng Aliwan. Ito po yung labanan ng mga tambulista. Ayan. Tambulista talaga. Oo, yung mga drums. Ayan, talagang tribal na tugtugan. Magkakaroon po ng pa-indis-indis. Competition. That's from 5 o'clock in the afternoon. At syempre, pagkatapos po niyan, abay nako, makijam at makisayaw po tayo sa ating Pasakali concert, now trending, alas 7 po ng gabi. At syempre makakasama, makikijam po sa atin yung Oxbeat, ng mga dancers po natin. Syempre makakasama din po natin yung mga pogi at naggagwapuhang. Wow! Yes, my love! Ayan, sila po yung kumanta sa ating ng awiting ni-revive, yung awitin ni Jaya na Laging Naroon Ka, na naging Love Radio exclusive po natin. Siyempre, makakasama po natin si Rizzy Avila. Andyan din po si Arthur Miguel at ang Bandang Dilaw! Wow! Diba? So, sa lahat po, libre po ito. Take note, wala po itong bayad. So, pwedeng bitbitin yung barkada, pamilya, yung dinidiskartehan mo. Wag mo lang dalhin dito yung binubudol mo. Dahil bad yan. Day 2, ano bang i-expect natin mga kabisyo sa Day 2? Day 2 po, yan po ang ating reyna ng Aliwan mga kabisyo. Mag-uulan po ng kagandahan ng mga kandidata mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yan po ang pangalawang araw natin. So tunghayan po ang pagpapakitang gilas ng mga kandidata po natin, ha? Ayan, talagang pagandahan at patalinuhan. At syempre makakasama po natin dyan ang Filipino singer-songwriter mula po sa The Voice Philippines na si Darrell Ong para haranahin po yung mga kandidata natin sa entablado.
sobrang exciting po yan. At syempre, Day 3, the Grand Parade and Street Dance and Float Competition. Iikot po yan, paparada po mga kabisyo mula po sa Magdalena, Halandones Street. Iikot po sa paligid ng CCP Complex hanggang sa harap ng Alio Theater sa darating na June 29. So mapapanood po yung performance ng Rocksteady. Andyan po. At syempre si Ganda Wanda. Aba, kakanta din. Akalain mo yan. Kaya makiisa, makisaya na. Dahil piyesta ay darating na. Aliwan Fiesta po on June 29. Ayan. So, next week na po yan. 36 after 6 o'clock. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!